So today is October 23 and yesterday it was my birthday. So nakapag-vlog ako ngayon. Dapat mag-vlog ako kahapon kaso inedit ko yung try on haul video ko sa autumn. And ayun, so nawalan ako ng time. And by the way guys, ito na pala yung bahay namin. Ayan na siya. Nakarating na yung gamit namin. It's been like almost 2 weeks nandito kami. So ayan. And kailangan kong bumili ng carpet dyan. Kasi ito yung dating carpet namin. So ito yung dating carpet namin. Kailangan namin siyang palitan kasi medyo malaki siya and hindi siya bagay dun sa area. Sobrang laki niya kasi. Ayan. Maglalagay ako ng dining table ng round or rectangle kasi ang weird niya. After kasi niyan is yung sala na. So, hindi ko alam kung saan ko siya lalagay. Thank you nga pala sa nanood ng aking vlog. Last time, yung vlog ng paglipat namin dito sa new apartment namin. Thank you. And nagustuhan yung quality ng video. Doon ako natakot kasi baka pangit yung quality ng video because I've been using itong Nikon J15. Ito yung gamit ko talaga sa pag-vlog. Ito siya. And then I have my new one, which is the DJI Osmo Pocket camera. Hindi Wi-Fi. So, ayun guys. And napansin ko guys, sobrang taba ko na. So, magki-keto diet ako for a week. And I'll see how it affect my body. So, tignan natin kung mag-lose weight ako or hindi. Same taba pa rin. So today is breakfast. So today's breakfast, I'll do some 2 eggs. 2 eggs tayo ngayon. This will be my brunch. Hindi na ako magda-lunch siguro. Ito na yung breakfast and lunch. And what do I have here? I have feta cheese. Feta cheese. I have like slice of tomatoes. Kahapon na slice ko na to. So, ayan. I used it yesterday. And then, bacon. Yep. We have bacon here. Ito na yung bacon natin. So, ayan guys, ang ating brunch for today. So, ayan guys, lulutuin ko lang itong aking bacon without oil. So, ayan, para tostado siya. And ito na guys, yung tomatoes ko with feta cheese. And I just prepared scrambled eggs with garlic powder, salt and pepper, and still waiting for the bacon. So, ayan. Actually, Adrian, na-enjoy niya yung keto diet dinner namin. Because yesterday, I prepared salmon. No, not salmon. I prepared tuna with asparagus. And then, Monday, I prepared chicken wings, fried chicken wings, only salt and pepper and a little bit of garlic. Without flour. Wala siyang flour and egg. So, simple fried chicken and I partnered it with, ano ba yun? Ano ba yung pinartner ko? With salad, I guess, yes. Ito pala yung listahan ko guys. So, yung chicken, okay, I partnered it with broccoli and cream. So, nag-prepare ako ng list for the week, mga keto recipe na hinanap ko sa internet. And then, I write it down and then I put it on the fridge. And ayun yung mga pinamili namin last Monday. So, ayan guys, nakapag-prepare na ako. Ito palang turtleneck is from AliExpress. Dumating to around, na-order ko siya, then 2 weeks, 1 month bago siya dumating. So, sobrang tagal niya and it's only 10 euro kaso medyo pangit yung quality niya. Maganda siya, as in comfortable, pero nung nilagay ko na yung bag dito, nagasgas yung dito niya. So, naghimulmul. Kasalanan ko din naman. So, ayan. So, yung weather natin ngayon, guys, is a little bit cloudy, pero hindi na siya umuulan. Ayan, ang ganda. So, lalagay ako ng upuan sa labas. Try lang natin. Ayan guys, nandito kayo sa bintana.
Sobrang ang ganda na Osmo Pocket kasi kahit saan pwede mo siyang ilagay. So, ito, yung upuan na ilalagay ko. Try lang naman natin. So, ayan guys, dalhin na natin siya sa labas. Huwag tayo dito, medyo obvious Pang pagtatawanan tayo dito. Dito tayo sa nakatago. So guys, try lang naman. Dito tayo humarap. Para hindi tayo kita. Pag ito pumutok, talaga naman. Ay, mukhang puputok na. Ay, Diyos ko po. Ganda. Yan, pahangin muna tayo dito guys. Ayan. Ito guys, yung view ko sa harap. Ang ganda. Diba, super cloudy lang. Ito nga guys, parang uulan na, no? So, itong balcony namin, kung makikita nyo guys, meron siyang glasses. Hindi ka mahuhulog dito. And dito, wala na siyang glasses. Mukhang uulan guys. Wala guys, umulan nga. Kalalabas ko lang 5 minutes ago at ayan, nag-start ng umulan. But still, tignan natin kung makakalabas tayo. Mukhang hindi maganda yung pagkakagawa ko. Tignan nyo naman. Kulang sa hangin. So, alam nyo ba guys na I'm still working in Paris. So, sa Paris pa din ako nagtatrabaho. But I have my 3 weeks vacation kaya nakakapag-vlog ako kasi vacation ko nga. And then, I have to go back there around November 10 and go back and forth. Every other week, I have to go back and forth. And then Christmas vacation. So, ang mission ko ngayon ay maghanap ng trabaho na malapit dito sa amin or either in the big city which is Lyon. So, I would try to find job sa agency or by internet. Yung application na ginagamit ko which is Trovit and Indeed. So, doon ako naghahanap ng mga trabaho. Or if I can't even find a job, maaari akong mag-aral dito malapit lang sa amin which is the School for Estheticians. So, I will try to ask this week, probably next week, kung makakapasok ako this year or next year na. Kasi yung start ng schooling dito is September till June. And medyo nasa halfway na ako. So, I don't think so na makakapasok pa ako. So, ayun guys. And sobrang hirap kasi ng back and forth dito in Paris. I earn well naman sa Paris. And sobrang okay yung salary doon. And dito naman, dahil province, medyo mababa yung salary dito. So, I'm still thinking I still can go back and forth anyway. So, yung by driving dito in Paris is 4 to 5 hours. Depende sa'yo. And then, by bus, it's like around 6 to 7 hours. So, medyo matagal. But, there is a train 2 hours lang. Like, 2 hours lang papunta sa and pabalik dito sa Paris. And, ayun nga, last time, I was in Paris, last week I was in Paris, and pauwi ako dito last Saturday, and medyo yung train namin dito, nagka-strike. So, wala kaming train around in Lyon, and papunta dito sa amin. So, kailangan akong sunduin ni Adrian. And even from Paris, from here, wala akong train. So, ang ginawa ko, nag-bus na lang ako. Immediately, nakakuha ko ng bus by Flixbus. This cost me around 38 euro. Normally, yung bus ticket is around 14 euro lang. Sobrang mura niya. Kaso lang, medyo haggard kasi 6 to 7 hours nga yung papunta dito. So, I don't have choice. Nag-bus ako and every 2 hours yung bus, nagsa-stop naman siya. So, it's very convenient. Ayun. So, I have to take bus.
So I have to take train again sa November 10 para makabalik ng Paris, and then I go back here again until Christmas vacation. So ayun. So kung nalito kayo doon, ako din nalilito. So ayan guys, tara labas na tayo kasi medyo umuulan na, nag-start na mag-rain. Sayang kasi it's only, what time is it? So, it's already 2:45 p.m. So, labas muna tayo kasi hindi pa ako nakalabas ng bahay magmula nung Monday. Kasi nga, umuulan. Straight 2 days, Monday, even Sunday. Umuulan siya, pero the good thing is, hindi siya malamig. Umuulan lang. Hindi katulad sa Paris last week, sobrang lamig. Plus, umuulan pa. So, I think I prefer the weather here in Lyon. So, tara guys, alis na tayo. So, ayan guys, nakabalik na ako sa bahay and sobrang basang-basa ako sa ulan. mukhang mapapa-ages ako ngayon. Ayan guys, sobrang init. Hindi ka naman sasabihin ko. Sobrang init guys, magpapalit ako dahil hindi ko na-expect na ganun ka-init. Nung nasa shop ako, sobrang init! So, eto pala guys, bumili ako ng outfit ni Adrian para sa new job niya. So, bumili ako from Jules. Ayan, from Jules. And, ito yung pinamili ko. Wait lang. Standby ko muna kayo dito sa... Sakto kayo dito, guys. Wait lang. Sana hindi mahulog. Ayan. So, ayan. Sobrang basa niya. Patay tayo. Paano natin ipapalit ko yung ticket nasa... Yan. Pag hindi kasya ni Adrian, merong 1 month na pwede siyang ibalik. Ito yung ticket. Ayan. So, nabili ko is 55.98 euro. So, ayan. Tago natin itong ticket. Baka hindi kasya ni Adrian. So, ito yung napamili ko sa kanya. Ayan. Sobrang ganda nito guys, dahil bagay ito sa binili kong jacket sa kanya, and ganito yung color ng jacket niya, and sa likod may ganito siyang details. Ayan. And then we have this one, dahil hindi nga namin in-expect na ganito kainit dito, so kailangan niya ng polo short. Ayan. This one is around 19 euro. Ito 19 euro, this one is 35 euro. 35 euro. So ayan. So ayan guys, ito magpe-prepare na ako ng dinner namin. It's already 6 o'clock. So ipe-prepare ko na to kasi medyo mahaba. It's 2 hours yung cooking niya. Like 1.5 hours something. Depende sa inyo. So magluluto ako ng chicken. Ayan. Parang lechong manok. Pero sa oven ko siya iluluto. So, ayan. Let's open this. And, nakuha ko to sa recipe ng mama ni Adrian. And, it's good for keto diet kasi only salt, pepper, and then a little bit of garlic. And I will partner it with butternut. Ito yung favorite na vegetables ko. Ito, yung butternut. So, ayan. Prepare lang natin yung chicken. Normally, may bread siya sa loob kaso hindi ako nakabili ng bread. So, yung seasoning na lang yung ilalagay natin. So, I'm going to add olive oil, salt, pepper, and garlic. Ayan, ito si Adrian. Say hi, love. Hi, love. He's back home. I'm back And home. what you will do? I will play video games with my friends.
Because I want... Every night. No, not every night. Yes, it is. Yesterday night was your birthday, so it was your night. So it's only 364 days a year. Exclusive. Yeah, and I'm preparing roasted chicken. Ayan, malapit na. And butternut. So, dito ko na lang siya lulutuin. So, ayun guys, kakain na kami. And, sumakit yung mata ko. Wag na wag niyong bubuksan yung oven habang nagluluto kayo. Grabe, namaga talaga siya. But anyway, thank you guys for watching. I hope you like my video for today. So, click the like button and please don't forget to subscribe. Thank you guys. Bye!